guys! Welcome to my channel, Team Akad. This is Angie. Today, unbox tayo ng mga nabili namin ng asawa ko sa Amazon. Pero itong iba is na open na namin kasama yung drone. Pero hindi pa namin siya na-open isa-isa. Yung mga na-order namin. Nakatambak lang siya sa gilid kasi walang ganang mag-open kasi lalo na ako, nagkasakit ako ng like a week na ngayon. Medyo pa rin yung boses ko pero okay na ako. So hindi ako nag-work for this week kasi nagpahinga ako guys dahil masama pa yung may mga sore pa ako nararamdaman sa katawan ko. Tsaka yung headache ko kahapon is masakit pa rin. Ngayon tahimik kasi mag-isa lang ako sa bahay. Yung 4 kong kids na sa school, si Habi naman naka-duty siya sa office ngayon. Hindi siya sa work. Ngayon naka-schedule. So, nasa office siya. So, may time akong ma-unbox ng aming mga nabili. This time, para malinis na siya kasi nandito lang siya sa likod. Masyado nang nakakalat dyan. Kaya naisip ko naman na i-vlog na lang kasi wala naman akong ginagawa. So, ito, I think dumating lang ito kahapon. So, lahat ng mga ito pala, inabili namin sa Amazon. Tapos may isang box pa ako dito guys. Laki. Hindi ko alam kung ano to. Yung asawa ko nag-order niya. Pero i-unbox natin siya. Ito muna unahin natin. Ito yung sa head ng electric toothbrush namin. And kasi we need it na. Wala na yung mga head ng toothbrush namin. Electric siya guys. Pero sa isang box lang ito sila. Pero nilabas lang. Pero hindi ko siya na-open talaga. So ito, buksan natin. Kasi kailangan namin to dahil wala na yung head ng toothbrush namin. So ay sa isang box, 6 pack. 6 pack pa naman yun. 6 na peraso yung laman. Ito yung tura niya guys. So, head na, parang replacement toothbrush head for Sonicare. 6 yung laman niya. Yung electric head toothbrush namin ng asawa ko. At least may 6 yung kanin. May stock kami. Kala ko ano ba? 3 lang yung laman. Kanin pala. Good. So, mamaya ko na siya ibalik kasi hindi ko siya mabalik. And then, ito naman, yung sa glass, yung pang lens. Yeah. Protector din talaga. Para sa iPhone namin. Hindi ko na siya buksan guys para hindi siya magkaroon ng thumb mark sa glass niya. Ito lang siya. Okay. And then, ito naman, pinakagusto ko, yung binili namin na, ba? Why is that the same? Yeah. We ordered the same one. I'm gonna check later kasi I know I ordered the same power bank pero yung dumating magkaiba. So, I don't know. Hindi ko na lang siya muna buksan guys. Baka i-return ko yung isa. Kasi hindi siya magkapareho eh. Hindi ito yung in-order ko. Ako nag-order nito. Pero ito yung in-order ko pero ito hindi. Iba yung dumating. So, hindi yan guys. Ito naman, kasi gusto ko nang mag-exercise. Pabawas tayo ng timbang. Binili ko to. Pero may tawag nito, corset. Pero may corset ako. Pang lang yun, pang lakad-lakad. Ito, pang exercise ko. Ano siya, yung mahaba siya. Yung i-roll-roll mo gano'n. Ito siya. Sa Amazon ko rin binili ko. Gusto ko to kasi na-adjust mo. Hindi kagaya dun sa corset.
Isang ganun mo lang. Pero meron akong corset guys, mga 3 ata. Pang ano lang yung panglakad. Lagay natin dyan. Ito naman, order ko ng aking asawa. Hindi ko alam kung ano i-fetch. Let's open it. Sana hindi ko magunting kung ano yung nasa loob. Ito yung mga t-shirt na in-order niya kasi by June, we're going to Disneyland, guys. Going to Disneyland! So, hindi ko muna ipakita ko yung mga design niya para surprise naman sa picture. Ito yung mga t-shirt. Yan ito lahat. 4 team agad. May blue, 2 black, 3 black, isang pink, red, and dark blue, black, 3 blacks, 1 dark blue, pink, and red. T-shirt to guys para sa punta kami ng Disneyland this June. Kasi ano na, school vacation na ng mga kids. So, trip namin sila for school vacation sa Disneyland. So, tapon natin yan. Let's see this one. And then ito yung in-order ko na ang map ng floor. Kasi yung floor namin na map na ano na, tagal na, sira na siya. Since 1-year-old pa lang si Chloe, nandun na yun. Ngayon, ayaw ko na kasi nadumi na siya pag nagmamap ako. Sumasama na yung lagayan. Parang natutulak na siya. So sabi ko sa asawa ko, we need to buy a new one. At yung gusto ko yung piliin ko. Ito yung binili ko. Mura lang ito ate. Like, almost $50. Ang cute niya. Tsaka madali lang siya. Hindi siya malaki kasi. Hindi siya mahirap guys. Ito. Wow! I'm excited to use this one. Let me put this one on it. And then yan. Ito siya. Ganun mga sabi. Oh, parang gusto ko na maglinis everyday. May map na ako. And then, lagyan mo lang siya ng water here. Tapos ito yung tela ba ito? Tapos ikakabit mo yan siya dyan. Tapos lagay dito. Tapos ito, ano mo lang siya, aapakan mo lang siya. May dalawa siyang, may kinuha kong 2 extra. So, pero itong isa, kasama na yan dito. Ito yung dalawang kinuha ko. Ayan. Tingnan natin mamaya. Parang ganito siya guys. Ayan. Ganda. Madali lang. Gusto ko lang maliit kasi yung dati na lima. Napakalaki. Kaya nahirapan ako. Ayan, ganyan mo lang. Hindi siya nakikita. Ganyan lang guys. Pag pinipiga mo siyang ganyan. Dito siya. Pipinditin mo lang ng paa mo. Ay, naiikot ganyan. Ganyan mo lang siya. Pipinditin mo ganyan. Pipinditin mo lang ng paa mo ganyan. So, ganyan. Ayan. Pagpiga na yun ng tubig. Yay! I'm excited. And then, ito naman tayo sa malaki guys. Kung alam ko ano itong malaki. Sobrang laki. Tingnan natin guys. Okay. Tahimik yung bahay ko kasi mag-isa ko lang. Pero, like around 3 something. Sunduin ko naman yung panganay ko, high school. Ay! Ow! Oh, guys, I cut myself. Naipit lang pala. Kung nasugatan ako. Ayan. Ang laki kasi. Hintay ko sana yung asawa ko mag-open ito. Pero sabi ko, unbox ko muna. Walang maingay kaya. Gawin ko na lang. Ang bigat. Ang laki kasi. Ayan siya guys.
Ay, nakikita ba? Ayan. Laki. Balik ko na. Ito, mabigyan nila kay camera. Ayan siya guys. Hold on. Ayan siya guys. Ang laki oh. Laki ng box. So, tingnan natin kung ano yan. So, ito ang daliri ko. Naipit. Ay. Wala ko sa akin. Sakit. Wala nag-purple siya agad oh. Sabi ko na nga ba eh. Hintayin ko yung asawa ko kasi masyado akong reckless sa hindi naman reckless pero lagi ako na-accidente pag ano ay ano pala to Raycon pala to na-folding kasi may wedding kami guys pero ano siya yung plastic talaga makakapal pero matagal na yun pero okay pa naman siya nandun sa backyard namin. Pero hindi namin siya kasi madadala sa pag may mga lakad-lakad kami kasi kumakain ng space sa van. So ito, kumakain yung asawa ko. Ayan, hold on guys Pagpapag ko lang siya dyan. Ayan. Ayan, ang laki. Sakit ng kamay ko guys. Naipit. At saka hiningal na ako. Dapat di ako nagbubuhat. Kagagaling ko lang sa sakit. Hindi paano mabuksan ko. Help. Help, help. Paano mabuksan ko guys? Baba ko muna yung kasi ko muna yung chair. Kasi malaki. Ganito eh, namina si Akit na open. Ito yung susuklatan. Ang sakit. Hindi, ipit lang siya pero sakit. Nag-purple agad ang ating dalit. Ito na siya guys. I think, oh my, ano siya, may, hold on. May, bag. Parang storage bag. Para pag hindi mo fit. Oh no. How can I make this out? Hold on. Yeah! Ay! Ang bigat! Hindi ko kaya. Oh no. Hold on. Let me figure it out how to take this thing out. Aray ko. Ito yung bagong doon. Look! There you go. Yay! Nakuha ko din siya. Ay, ang galing. Ang ganda. Yan siya guys, oh. Yan siya. Ayan. So, pwede na namin siya madala-dala kasi folding siya. Yung aking upuan. Hindi na pala mag-unboxing pag malaki yung i-unbox mo. Paano ba ito? Hindi ko na siya i-open guys kasi sugatan na naman ako. Pero ganun siya. Kaya mo na-open eh. Paano nakita niyo? Let me see. Humihingal ako I think para kapag nag-tupil kami. Yan, ito yung bag. Ay, parang cover niya. Ganda, parang nilagay mo na sa storage. May cover siya. Hindi siya maalikabukan, di ba? So, ito siya, guys. I-push the steps. Tapos, pag i-ganyan mo, kita ba? Ayan siya, guys, oh. Wow! So nice! Oh, wow! Kita nyo?
Yan siya guys. Yan. Ang hirap palang mag... Oh, yan na. Tapos hold mo lang siyang ganito. Tapos lagay mo na yung mga things mo dito. Kasi kami bag. Isa-isa. Nahirapan kami. Kaya ito, pumili pala yung asawa ko nito para isang lagayan na lang. And then, and then after you use it, hindi siya occupied ng space, ng storage. Kasi, holding nga siya. Ayan. Ayan siya guys. Ganda. Ayan. Ready na. For picnic again. Para sa mga kiddos. Yan yung unboxing ko guys na hininga lang ako yung beauty. Ayan. Pakita to ng anak ko si Nicolay. Tuwa na naman yun. Ayan siya guys. Thank you. Sa aking unboxing na ako'y naipit. Thank you guys for watching. Yun lang naman po ang aking video for today. Hope you guys watch it and like it. Don't forget to subscribe. That's it for today guys. Unboxing sa mga na-order namin sa online, Amazon. And yeah, I hope you guys watch our videos and subscribe our channel. Thank you so much. Have a good day and God bless us all. Thank you. Thank you for watching, friends. Like and subscribe.